Hello guys, good morning. So mainit na umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers diyan. Andito tayo ngayon sa sa Burgos, Pangasinan, sa may Burgos Cabungawan Beach dito sa parte ng Pangasinan. So kararating lang namin na mga kasama ko mga rider. Ayan, ang R25 Rider Club Team Pangasinan. So shoutout sa inyo. Mainit na shoutout sa inyong lahat guys. So shoutout na rin sa R25 RC Team Pangasinan. Shoutout kay Brothers G. Yan. So dito tayo ngayon. Papakita natin yung view. Yan. Andun yung mga ibang kasama na natin. Excited sila mag-swimming. Huwag tampisaw sa dagat. So, yung iba nauna na. Andun na sila. So, puntahan natin yung mga ibang kasama natin dito sa cottage na nirentahan natin. Ayan. Akyat tayo ng konti. Yan. Ito si Papa Hans. Yan. Johnny Bravo. Oh, shoutout na kayo. Yan, si Fresh Jumel. Mamaya Don't punta tayo forget ng to like and subscribe. Oh, ayun na, po-promote na So, pa kami. Nagre-ready. Papagpag. Pagpag sa tiyan. Yan. Brother Pejong. Hindi ka ba naiinggit? Ayan Naku. Nani Papa. Sayang. Naabukla Wala ka rito. Edit ko lang yun, Nani. So, bababa tayo doon sa sa may cottage. May nagtatawag sa ating dyan. Kasi nakalimutan ko yung pamblog ko na iwan dahil excited. Ayan si Brother G. Ayan mga kasama natin. Kaway. Shoutout na kayo. Kasama dyan maraming tao. Ayan. So, bababa tayo. Titingin tayo ng dyan. Tara. So ayan, pababa na tayo ng dagat. Ayan Ayan, kitang-kita nyo guys. Napakalinaw, napakalinis. Ito yung dinadaanan natin. Bato-bato. Yan. Naka-angat yung nila, mga bangka. Yun yung yung mga bato. Yung mga bato sa mga buhangin. Ibang klase yung Buti na lang. Tignan nyo guys yung yun, yung mga dinadaanan natin. Mga bato. Mga batong matatalim. Tayo doon. Sana di tayo madulas. Ayan. Yeah. So napakaganda.
Yes. Kabungawan Beach, Burgos, Pangasinan. Napaka peaceful na lugar, tahimik, malinis, tsaka ano, yun. Okay, so mangrove. Shoutout nga pala sa ano, sa Mones family. Yan. Shoutout sa mga katrabaho ko, Castaneda family, shoutout. Quaresma family from Lingayen, Dumalandan, shoutout sa iyo. Marami akong shoutout. Napakalaking shoutout sa ano, sa mga subscriber ko diyan. So, wag sana kayong magsawa. So, mag-subscribe lang kayo na mag-subscribe. Ayan. Yes. Ayun na yung alon, parating na yung alon. Ang lakas ng alon. So marami ng ano, marami ng turista na pumupunta rito, marami ng mga kababayan natin yung iba taga ibang lugar na dumarayo dito dahil may mga magandang tanawin dito sa ano, dito yung sinasabi nilang ano, deep pool dito sa Kabungawan Beach, Burgos, Pangasinan. So dito nyo yung matatagpuan, dito yung makikita. Tapos yung post sa Facebook ata na Mary's Hill, dito yon. So guys, pwede nyo subukan, pwede kayong pumunta rito para ano, pwede nyo bisitahin itong lugar na to. Kayo na mismo yung ano, maging witness sa sinasabi ko. Ayan. Mamaya update ko kayo guys kung ano yung mga activities natin sa ano gagawin kasama yung grupo ko. Ayan. So stay tuned na lang kayo dyan. God bless.